May mga 5,000 ka ngayon. Pwede ba yan maging 500,000? Or mauubos lang sa milk tea at Shopee? Sa totoong buhay, walang tutorial ang pera. Walang nagturo sa atin paano mag-invest. Kaya karamihan, stuck sa level 1. Pero today, gagawin nating game ang pagyaman. 7 levels. Habang tumataas ang level, tumataas ang risk. Pero tumataas din ang reward. At hindi lang theory, maglalagay tayo ng real money sa bawat level. Level 0, invest in yourself. Plot twist. Bago ka mag-invest, ikaw muna ang upgrade. Skills, an income multiplier. Books, courses, side hustle skills. Kung wala to, kahit fee 1M pa hawak mo, mawawala rin yan. Level 1, savings account. 1/10 risk. Hindi exciting. Pero ito ang armor mo. Emergency fund. Pag nasiraan ka, hindi ka mapipilit mangutang. Hindi ka yayaman dito. Pero hindi ka rin lulubog. Level 2, gold. 2/10 risk. Alam mo ba, habang tumatagal, bumababa value ng pera mo. Pero ang gold, hindi nawawala ang value. Parang save point. Hindi ka yayaman dito, pero hindi ka rin matatalo ng inflation. Level 3, index fund, 3/10 risk. Dito nagsisimula ang tunay na laro. Imagine, hindi ka pumipili ng isang kumpanya. Binibili mo lahat ng top companies, parang loot box. Pero panalo ka lagi over time. Hindi ka genius, pero panalo ka sa system. Level 4, REIT, 3/10 risk. Gusto mo ng real estate, pero wala kang milyon. Simple, makikihati ka. Buildings, malls, condos, may renta, chos may kita ka. May property ka, kahit wala kang bahay. Level 5, buy and sell, 4/10 risk. Dito nagiging negosyante ka. Hanap ka mura, benta mo mahal. Example, Shopee finds. Okay, gadgets, yung 1,000, pwede maging 2,000 kung marunong ka. Level 6, individual stocks, 6/5/10 risk. Dito, skill na talaga. Pipili ka ng kumpanya na tingin mo, lalaki. Pwede ka yumaman, pwede ka rin matalo. Hindi ito sugal kung marunong ka mag-research. Level 7, crypto, 9/10 risk. Dito, pwedeng overnight. Milyonaryo ka or zero ka. Bitcoin, Ethereum, Wild West ng finance. Invest mo lang yung kaya mong mawala. Final boss, Lotto, 10/10 risk. Real talk, hindi to investment, sugal to. And chance mo manalo, halos wala. Hindi ka yayaman sa swerte, kundi sa diskarte. Ang goal mo, hindi instant milyon, kundi consistent level up. Start small, pero start now. Anong level ka na ngayon? Comment mo below at sabay tayong mag-level up.